dito po sa ating Facebook page for tonight. Ang topic natin is actually Ask Me Anything. So, it could be work from home related or kahit hindi. So, so habang nag-aantay tayo sa ibang mga ka-momshi natin dyan, na mga magtatanong, so para tayong DJ. Anyway, so, yun, while we are waiting for others, let me just introduce myself. So, kung kayo po ay nakikinig sa replay natin sa YouTube, I'm Sheena Santos. And dito po sa ating channel, even sa ating Facebook group, Facebook page, nagsishare po tayo ng mga tips, advices, guides, walkthroughs, tutorials, at kung ano-ano pa tungkol sa pag-online job at buhay ng isang home-based mom. Ayan, yung mga ating favorite tagline. Anyway, so sino kaya ang una nating commenter of the day? Alright, so while we are waiting, let me just answer some questions here. Kasi yung iba nagtatanong about dun sa Fiverr. Bakit daw hindi lumalabas yung kanilang buyer request? Dun kasi sa nabasa ko, dun sa parang help page nila, ang sabi is like, it will take 7 days. Diba? From sign up, kapag na-complete mo na yung profile mo, ganyan, from sign up, it will take 7 days bago siya mag-reflect. Okay? So, ganun din kasi yung nangyari sa akin. And dun din sa ibang napanood kong video sa YouTube, ganun din yung sinasabi nila about buyer request. So, i-monitor na lang din po. O, ayan. O, hi, Clang Lapus Perez. You're the first. Hi! Nice to see you. Ayan, no? Ayan. Alright, so, yan. While we are waiting, kung bago lang po kayo sa channel natin, make sure na, kung sa YouTube po kayo nakikinig, make sure to subscribe po sa ating channel na, yon yung pangalan ko, Sheena Santos. Kasi dito po ako agad-agad nagpo-post ng mga videos natin like tutorials or mga guides for working from home or even freelancing, pag-online job, mga ganyan. And then i-follow nyo rin po yung ating Facebook page and Facebook group kung gusto nyo pong makahanap ng mga like-minded people or mga kauri natin na home-based mom na naghahanap ng mga guides para sa pag-online job at pag-work from home. Alright? So, okay. So, while we are waiting for the others, let me just give you or let me just share some 5 preparation steps for beginners, especially in working from home. Kasi marami pong nagme-message nga sa atin. They're asking for guides, how they can get started, ano ba yung mga kailangan, saan ba mga websites dapat mag-apply. So, marami tayong mga iniisip, marami tayong mga inaalala kumbaga parang lost tayo kung paano tayo magsisimula sa pag-online job. So, i-share ko sa inyo yung 5 preparation steps na pwede nyong simulang gawin. Alright? Alright na naman ako naka-alright. Okay. Uy, Ma'am Shiklang, baka may tanong ka ha. O yan, si Gian May Despi. Hi, Ma'am from Tanawan, Batangas. Hi po, hi. Ayun, no? Yung iba delayed eh. Josephine. Ayan, hindi ko nakita dati. Okay, dito. Hello, Ma'am Shishina. Hi, Josephine. Ayan, extend natin. Thank you. Ang cute ba nung aking thank you message dyan? Nakikita nyo ba siya? Yung aking little cat. Ayan. Alright. Okay, so unang step. Okay, for to prepare yourself in working from home. Lalo sa mga beginners, ha? Ito, tandaan nyo. Practice English communication. Yan. Kasi yan ang unang-unang dapat nyo pong gawin. Kaya nga first step, di ba? Marami kasi sa atin nagpo-focus agad saan po, ma'am, siya mag-apply, anong skills po ba dapat kong pag-aralan. Pero nakakalimutan natin na marunong na ba tayo magsalita? Marunong na ba tayo magsalita ng English? Okay? Nakakaintindi pa tayo kapag nakarinig tayo ng mga English. Ay, pasensya na at merong naglalarong bata sa likod ko. Ayaw umalis. Kuya, ingat mo. Alright, so yun nga. Lalo na kung kayo ay may call center background, kagaya ko, nanggaling ako sa call center for 7 years, nagtrabaho ko. So kahit paano, nagkaroon ako ng training kung paano yung magsalita, tamang
Kumbaga, makaintindi ng mga foreigners, especially sa yung mga clients sa US, sa UK, or I mean sa Australia yan, mga naging clients ko yan, mga Aussie at saka mga tiga US, ganyan. Uy, ayan. So, yun. Pero kung mga beginners po tayo, minsan hirap tayo, minsan hirap tayo makaintindi, lalo kapag foreigners na yung kausap natin or naiintindihan pa natin, di ba, harap tayo sa mga interviews. Okay? So, we won't be able to express ourselves agad-agad, lalo na kung hindi natin gamay ang pagsasalita or pakikinig ng English. So, ano ba ang mga dapat nating gawin? Ayan. Kasi, mahihirapan tayo makipag-communicate. So, might as well practice. I would advise or I would recommend na we watch many English videos or movies, di ba? Imbis na mag-Korean novela tayo sa Netflix, mga ganyan, crash landing na ako, natapos ko na. Pero kung kayo na nagpa-practice, I would recommend watching videos, even mga tutorials na English para, una, maririnig mo kasi yan paano sila magsalita, naintindihan mo ba yung sinabi nila, ganyan. Tapos, ang gawin mo, yung mga naintindihan mo, pwede kang sumulat sa papel. Yan, sulat mo kung ano yung posibleng sagot mo. Yan, and pwede mo rin isulat kung ano naman yung naintindihan mo sa sinabi niya, or pwede mo isulat kung paano niya mismo eksakto sinabi. In that way, may parang napapractice mo yung reading, writing, and listening comprehension mo kapag English. Alright? Tapos nung ako kasi, nagko-call center pa ako. Kasi hindi naman ako talaga magaling sa English Aminado ako doon kahit nung nag-aaral ako, hindi ako ganun kaya magaling sa English Even until now, medyo syempre, nagkakaroon pa rin tayo ng times na nabubulol, or pwedeng maling grammar, maling pronunciation, maling accent. Nabubulol na nga ako. I get it, okay? Pero isa sa naging practice ko talaga, habang bumabiyahe ka papasok sa trabaho, kasi matagal yung biyahe ko. 3 years pa paso, 3 days, diba? 3 hours, 3 hours papunta, 3 hours pa uwi. So, yung time ko, ang ginagawa ko, di ba yung cellphone ko noon, hindi pa yung parang mga Android phone, yung meron pang radio station na pwede kang makinig. So, ginagawa ko, nakikinig ako ng mga DJ, lalo pag madaling araw or umaga. Tapos sa mga DJ, yung English yung usapan. Ewan ba kung love radio yata yun. Basta English yung DJ. So, na-amaze ako how they talk. And, ayun, basta parang practice ko na rin yun para pagdating ko sa floor. Kasi English, English only policy. So, kumbaga, puro English na lang nadinig ko para pag nagsalita ako, kahit pa paano, ay English na rin yung masabi ko. Kesa yung makikinig ako ng mga Tagalog, tapos bigla kang mag-English sa floor, parang nasashock ako. Ayun, so isang practice yun. Lalo na ngayon, marami ng tutorial sa YouTube. Meron nga ako isang shinare dun sa mga ka-group natin sa Facebook sa Facebook group na Home Based Mom Diaries. Yung isang YouTube video na pag-aaral ng English. So, yun, sana makatulong po sa inyo. Alright? Okay, so, sino ba mga nandito? Yan, teka, tignan muna natin. Betcha Halipa Metante. Hello, Ma'am Shi. Ayan. Okay lang. Ayan, teka. Hello, Ma'am Shi. April. Uy! Si top fan, moderator ko to. Hello, Ma'am Shi April. Nice to see you. Naabot. Naman. Yan, dito naman sa kabila. Dalawa kasi yung aking screen. Ayun. Ayan, si Ma'am Shi yan. Hello. Yan, welcome po sa ating Facebook Live. Ngayon po ay live po tayo sa Facebook page natin, and you can ask me any questions kahit hindi work from home related. Sa mga bago lang at hindi pa po ako kilala, I'm Sheena Santos po. Magandang gabi sa inyo. Kung meron kayong mga sulat tungkol sa kung kayo ay broken-hearted, Oy, hi Beb, Ma'am Shi Beb, watching from Puerto Princesa. Pa-shoutout po.
Ayoko nga kita i-shout out, Ma'am Shibeb. Ayan o. Alright. Shout out sa'yo, and Ma'am Shi Rose. Ayan, shout out. So, alam ko na siya. Ayan, si Ma'am Shi Jackie. Hoy, Ma'am Shi Jackie, natapos mo na ba yung pinapanood mo na Walking Dead? Updated din ako sa mga post mo eh. Alright, so yun. Yun yung mga na-share ko. Ano pa ba? Ay, meron din ako na gustong i-share about dun sa practice sa English communication. Dun sa napanood ko kasing video, ang ginagawa niya, di ba, kung natatandaan nyo, meron din akong ginawang video, yung converting audio to text. Ayan, so gusto ko lang i-share sa inyo. Pwede nyo rin siyang gawin as your practice. Di ba, dun sa, dito sa notes sa cellphone. Ayan, kung Android phone, ano ba sa may notes, pag nagsalita ka, di ba pag clinic mo yung parang speaker, connected siya sa Google, di ba? Google. Ayan, pagka inano mo yung mic, pag pinindot mo at nagsalita ka, basta tama yung English mo, madidetect niya at itatype niya ng tama, di ba? Ngayon, kung mali yung grammar mo or may mali dun sa pagkakaintindi sa'yo, let's say, English yung sinasabi mo, and then bigla ka nagtagalog or nagtaglish ka, syempre, iba yung madidetect niya sa'yo. Parang, iba yung mababasa mo dun sa speech-to-text niya. Mapapansin mo naman parang wrong grammar yun, di ba? So, ibig sabihin, may mali ka talagang nagawa, may mali kang nasabi. So, kung nahihiya ka munang i-express yung sarili mo sa ibang tao, but you still wanna practice your English, then, it's another way for you to learn English. Speaking, and even reading English, okay? So, yun, speech-to-text sa cellphone. So, magandang practice din po yan. Okay? And kung may mga kilala po kayo na alam nyo magaling mag-English din or pwede nyo mahinga ng tulong, then you can ask them to practice or to help you sa pagsasalita or parang makikipag-usap kayo ng English. Yun nga lang talaga, kailangan lakasan ng loob, walang mahihiya. Okay? Kasi once na client na po ang kausap nyo, wala na. Kailangan talaga ma-express mo ng tama yung sarili mo and as much as possible, hindi tayo yung parang hindi tayo, magpapakita tayo ng confidence na kaya natin, hindi yung parang barok na, di ba? Alam mo naman yung pinagkaiba ng tama or may, parang natural ka lang nagsasalita sa alam mong natataranta sa pag-i-English niya. Kasi pag nataranta na, wala na. Ayun. Okay, so ano pa ba? Ayan, so, Uy, baka may mga tanong kayo ask me anything to, kahit na hindi work from home related. Just ask me questions. Kasi maraming nagme-message sa atin sa Facebook Sige, titignan ko rin. May mga nagtatanong din dyan. Normally talaga how to get started sa pag-online job. Nalulungkot sila kasi hindi pa nila alam ang gagawin, kung paano mag-work from home. Kahit na may mga nasi-share na tayo, karaniwan talaga dyan hindi pa rin nila nagigets kung paano ba nila sisimulan. Kaya ito, ginawa natin itong Ask Me Anything para dito na tayo lahat mag-usap-usap. Okay? Ayan, Ma'am Stephanie Ibig. Ayun, ayan. Shoutout sa inyo, shoutout sa iyo. Sino to? Con Banzuela Concan? Ayun, Con Banzuela Concan. Yun ba yung name? Oh, hi po, hi. Okay, ayusin lang natin. Ayan. Ayan. Maisy, Ma'am Maisy, hi po. Good evening. Watching from Santo Tomas, Batangas. Ayun, salamat po. Salamat. Yems Danila, oy, has liked the stream. Salamat po sa pag-like. Oy, kung may mga kaibigan kayo na gustong magsimula sa pag-work from home and they want to listen, they want to ask questions, please share niyo po sa kanila. Kay libre po ito. Libre naman po ito. So they can also ask questions. Ayan, so nagtatanong si Ma'am Shi Rose. Okay. May alam po kayo na training para sa VA yung affordable ang price. Salamat. Actually, iba-iba kasi yung basis natin pag sinabi mong affordable, okay? It could be yung mismong price or sulit ba dun sa makukuha mong yung mga matututunan mo. So, iba-iba po kasi yung natin dyan eh. Ngayon, kung sa price, hindi ko alam kung yung FBA meron po, yung Filipino Virtual Assistant.
Kasi hindi ko pa na-try dun sa mga ganong courses. Iba yung tinatry ko ngayon. It's about freelancing. Pero you can ask dun sa group natin. Depende rin kasi kung ano yung mga skills na gusto mo matutunan. So, might as well, kapag nag-search ka sa group, minsan kasi dun din lumalabas sa mga Facebook ads, di ba? Yung mga nagpo-promote ng kanilang parang courses or trainings. Bago ka mag-take ng course nila, basahin mo muna yung mga matututunan mo, yung mga modules, kanya, kung ano ba yung content ng course nila, bago mo tignan yung price. Kasi, mahirap pagka price agad yung ibe-basis mo, yung magiging basihan mo. Baka mamaya, mura nga. Tapos, pagtingin mo, lahat naman basic, di ba? So, yung basic karaniwan, tinuturo naman din sa YouTube. Kailangan mo lang talaga matutong mag-self-learn, mag-self-taught, mag-research, ganyan. Pero ang hinahanap mo ay yung kumpleto talaga na alam mong magaganda yung reviews. Yun, medyo, sa tingin ko, medyo mataas-taas ang price nun. Minsan nagre-range ng, kung ako nagkakamali, 2,500 to 5,000 pesos. Depende sa mismong content. Okay, lalo na pag mga specialized talaga yung skills. Okay? Sana nasagot ko po yung hinahanap mong tanong. Sana na-address ko po yung tanong mo. Right, so Ma'am Shideng, good evening po. Good evening. Shoutout po. Shoutout. Pagpadalong beses ko sinasabi yung shoutout at good evening. Alright. Sally Sultan, ay ayoko, na-late ka, hindi na pwede yun, okay? Ayan, and that's fine. Okay, so step number 2 muna tayo. Face your fears. Ayan, yan ang kasi bukod dun, di ba, yung English communication, isa yan sa kinatatakutan natin. And there are ways para makonquer mo yan. Now, habang kinoconquer mo rin yung takot mo sa English communication, you also have to face other fears na maaaring humahadlang po sa pagsisimula yung mag-online job. Ano nga ba yun? Isa sa mga kinatatakutan natin ay yung ma-reject ng clients. Oh, ma'am, baka mamaya kasi po nag-start ako, mabulol ako, or kinakabahan ako ba kasi hindi ko masagot yung mga tanong ng clients, o pag nag-apply ako, pag nag-check ako ng mga yung mga task description, naku, hindi ko naman alam yun, ma'am, yung mga ganon. Ayan. Kasi yung pagkabulol can be resolved, di ba? Kaya nga kailangan mo mag-aral, magsalita, makinig, at umintindi ng English. And hindi lang yan. Kailangan mong aralin yung mga task description, ganyan. I-research mo kung tungkol saan ba yun. Isa-isahin mo, okay? Lagi namang merong paraan basta gusto. Okay? So, lagi ko naman sinasabi yan sa mga ka-group natin. Kung gusto, maraming paraan. Kung ayaw, sangkatutak ang dahilan. Okay? At, ang gagawin nyo, let's say, iniisip nyo, naku, wala po akong alam sa mga skills na yan. Ang alam ko lang po ay mag-data entry. Yun lang po kasi talaga gusto ko. Okay. Tungkol sa data entry na yan, dahil marami nagtatanong sa akin, I would really recommend na instead na lumagay ka dun sa pinaka-safe zone, parang safe side mo yung data entry, di ba? Kasi isipin mo, madali lang yan. Pero pag inisip mo rin kasi na dahil nga madali yung task na yan, marami ang gagawa. Marami ang may gustong gawin yan. Kaya nga sa Upwork, di ba, kapag nilagay mo sa profile mo ay data entry or data entry at web research, hindi ka agad-agad na-approve. Okay? Kasi marami nang nag-aagawan sa posisyon na yan para makapasok sa Upwork. And ang priority ni Upwork is yung mga nasa loob na experience na sa data entry. So I would really recommend na instead na katakutan mong maging virtual assistant, gawin mo na lang add-on skill ang data entry. Dahil talaga namang add-on skill siya, kahit sa ibang mga freelancers or nag-online job, hindi na nila parang specialized ang data entry. Part na siya ng virtual assistant. Kaya yun din ang nire-recommend ko sa inyo. Kung natatakot kayong kung ano ba yung pwede mong maging skills, ano ba yung pwede mong services na pwedeng i-offer mo sa clients, then start being a virtual assistant. In that way, marami kang pwedeng skills na pag-aralan, kahit 2 to 3 skills lang muna. Tapos, ang gawin mo, isa-isahin mo rin yung mga task na ginagawa niyan. Kahit 2 to 3 skills nga lang muna, like what I said. Data entry, web research,
Basta, meron tayong separate video para dyan. So, hindi ko na masyadong di-discuss lahat-lahat yan. Magugulat na lang kayo. But anyway, so yun nga. You have to face your fears. Kung ano man yung mga bagay na kinatatakutan mo, ang gawin mo, paghandaan mo, at kung mga skills yan, pag-aralan mo, i-research mo sa Google, para tumaas yung kumpiyansa mo. In that way, kapag humaharap ka na sa mga clients, as I said, tumaas din yung kumpiyansa mo sa sarili at yung confidence mo, okay? Ano pa? Ay, nga pala, di ba meron akong shinare sa inyo na link kung sa mga naka-receive na po or nakabasa na ng post ko about Skillshare. This is not to promote hindi naman ako sa kanila affiliate. Pero magandang bagay din po na gamitin natin yung free 2 months nila. Kasi right now, ginagamit ko talaga yan. I'm studying about about building website kasi nagsisimula na po ako mag-build ng sarili kong website. So, i-update ko na lang po kayo dyan. Doon po ako natututo. Ayan. Yan. So, sayang po kasi yung 2 months. So, kung talagang after 2 months at hindi nyo na po, hindi nyo kayang bayaran yung mga monthly niyan or okay lang na i-cancel nyo agad. Okay? Pero, pag-aralan nyo, marami kayong matututunan sa Skillshare and yun, marami kayong pwedeng matutunang bagong skills or kahit yung skills nyo ngayon kung gusto nyo improve, i-update, parang pataasin pa yung inyong mga kalaman, okay? So, yun, Skillshare po. Meron po akong link niyan dun sa Facebook group or kahit ilagay ko na lang sa description box natin. Right? So, sa mga bago lang po dito, sa mga bagong dating, welcome po. This is Ask Me Anything live session sa Facebook page natin na Home Based Mom Diaries. And if you are watching from YouTube, okay, make sure you are subscribed. And kung replay po, mag-comment pa rin po kayo dahil iniisa-isa ko po yung bawat comments. Addict po yata ako sa comments Para sinasagot ko po yan hanggat kaya ko isa-isa. Okay? Ayan, sino pa ba mga nandito? Oy, Dennis, Popshi tawag ka ng mga daddy. Popshi, Dennis. Bring value to yourself. Ayan, salamat po, salamat. Momshi Rose, basic lang po. Yes, lahat naman po, tandaan nyo, lahat po ng mga nasa specialized skills na freelancer or mga assistant, mga virtual assistant, lahat po kami na nag-home based shop or na mga freelancing na nagtatrabaho sa bahay ay nagsimula po sa basic skills. Lahat po, zero skills. And then eventually, we just study and explore, Google, ganyan. Kasi dati hindi naman uso masyado yung mga courses, trainings na ganyan. Most likely yung mga clients din halos yung nagtuturo. Pero ngayon, napakadami ng resources sa Google, sa YouTube, and kung afford nyo naman po talaga or afford nyo mag-training or mag-take ng mga courses, then it's okay. Okay, no problem with that. Okay, so ito yung tinatanong ni Ma'am Miriam. Ayan, sige. Okay, so we're talking about the 5 preparation steps for beginners. Okay, so nasa na tayo natapos na natin yung 2 steps. Pero ang tanong niya, ano pong skills na dapat ilagay sa profile sa mga katulad ko na newbie at walang experience sa online job? Your advice is highly appreciated po. Okay, actually Ma'am Miriam, ikaw muna ang tatanungin ko. Ano ba yung mga assess yourself. Ano ba yung mga kakayahan mo? Ikaw ba yung tipong kayang tumanggap ng mga tawag? Ganyan. Kaya mo bang makipag-usap sa mga clients? Kunwari, interviewin ka. Kaya mo bang expression sarili mo in English? Okay? Naiintindihan mo ba yung sinasabi ng client mo in English? Okay? Doon pa lang din kasi magkaka-idea ka na kung ano yung mga pwede mong gawing trabaho. Ngayon, kung ikaw ba, mahilig ka ba mag-drawing or mag-design ng may idea ka ba sa Photoshop, kung sakali? O mahilig ka bang mag-post ng mga social media kung ikaw ay pag-i-scheduling, parang mag-i-pre-schedule ka ng mga post kung mga clients na yung mag-a-assign sa'yo, ganyan? Or mahilig ka ba mag-research sa internet? Mabilis ka ba mag-type? Ayan, kasi ganyan yung mga karaniwang kailangan
na kapag pag mag-work from home ka, kailangan may mga kaalaman ka na rin kahit paano. Kasi baka mamaya, totally, wala ka pang alam, as in, ni magbukas ng computer, ni mag-research sa Google, ni mag-search sa YouTube, hindi mo masyadong alam, then mahihirapan talaga tayo to get started. That's why you have to assess muna yung iyong sarili, kung ano ba yung mga kakayanan mo. Ano na yung mga nagagawa mo nang hindi mo masyadong alam. Ano na yung mga ginagawa mo na maaring related sa pag-online job? Kasi I would really recommend na maging virtual assistant ka. Kasi before, sinasabihin ko, mag-data entry ka or mag-web research ka na lang. Kasi yun naman yung mga basic skills, diba? Pero ngayon, instead na ganun, I would recommend that you start becoming a virtual assistant. Okay? Kasi pag virtual assistant, overall, parang online secretary, lalo na kung confused ka pa kung ano yung mga skills na gusto mo matutunan. And kapag virtual assistant, lahat halos ng kailangan ng clients mo, pwede mong gawin. Okay? Pero, as I said, meron tayong separate video for that. Abangan nyo po yan kasi doon talaga mas diniscuss ko kung paano nga ba natin gagawin yan. Okay? Si Popshi Noel. Ayan. Affected ba kayo ng COVID-19? I mean, when it comes sa work. Oo Pero merong mga clients na hindi ganon masyado. Okay? Kasi depende rin sa client, especially yung ibang clients namin sa Australia, and yung ibang business nila nag-down or na gano'n muna, parang nag-lilo. So, medyo affected. But, in a way na hindi naman kami totally na-stop. Okay? Pero may mga clients na parang into social media. Di ba? Dahil karaniwan ngayon ng mga tao nasa bahay, or halos lahat nasa bahay, and social media yung pinaka parang way to communicate ng bawat tao. So, yung mga magagaling sa social media, like social media manager, ganyan, o kaya yung mga magagaling sa graphics, kahit pa paano, tuloy-tuloy pa rin yung mga trabaho nila kasi madalas pa rin yung ginagamit sa internet, sa social media. Ginagamit pa rin siya sa Instagram, Pinterest, even yung mga YouTubers, ganyan. Kung may mga clients kayo na ganon, tuloy pa rin halos yung trabaho nun. Even yung pag-edit ng videos, diba? Or yung mga online tutor, tuloy pa rin yan So, depende rin siguro kung ano yung work mismo or ano yung business ng client mo. At kung talagang let's say quarantine sila, walang may patatrabaho sa iyo. So yung iba kasi may nagme-message nga pala sa akin na na-hire daw siya nung client niya, nakapagtrabaho sila. Pero after nung nag-start na yung quarantine, hindi na raw siya napadala ng trabaho. So nag-worry siya, baka scam daw yun. So in-advise ko na lang sa kanya, i-check niya muna kasi kung sa mga unang week naman ay nabayaran naman siya at meron namang verified payment method, baka nga dahil naapektuhan lang sa yung parang lockdown or quarantine period, kaya hindi siya napapadala ng trabaho. So, habang hindi naman cancel or hindi naman nako-close pa yung contract nila, you can just look for some other work or some other clients na pwede mong ma-applyan at maalukan mo ng iyong services. So, wag ma-disappoint, cheer up lang. Okay? So, tingnan mo natin iba pang mga questions yan. Right, sana po ay gising pa po kayo at nakakain na kayo. Hindi ba kasi late na kumakain? Okay, si Ma'am Shi Ag. Ayan, di ko kasi nakikita yung last name, yung first name lang. So, Ma'am Shi Ag. Meron bang training ng VA as in hindi online? Gusto ko yung actual hands-on. Kasi mahirap pag online. Mabilis at mahirap masundan. Okay. Honestly, wala pa ako nabalitaan na parang training na magkakaharap kayo, ganyan. Alam ko lang, merong office na nagpapatrabaho ng parang remote workers, ganyan. Pero yung training, wala kasi halos lahat talaga online. Especially now, na ganito lockdown. Kasi ang ginagawa naman is recorded yung mga videos dun sa, di ba, sa training, sa mga courses.
And then, kung hindi mo masyadong masundan, you can just simply go back. And merong mga trainings na lifetime access yung ino-offer nila para in case you wanna go back, madali mo lang din magagawa. Yun naman din kasi kagandahan pagka online, nasa bahay ka lang, basta may internet ka, may cellphone or laptop, desktop, pwede mo siyang practicein, trainingin anytime you want. Okay? Okay, salamat din po, Ma'am Miriam. Thank you po sa clear and precise answer. Clear ba? Kasi nabubulol nga ako. Pasensya na. Alam mo ba yung kinakabahan ako bago mag-live? Sa tagal ko nang kahit pa paano nagla-live, feeling ko, ang magtatanong sa akin ay isang katutak na clients. Parang gano'n. Ewan ko ba, kinakabahan ako. Meron po ba talaga client na humihingi ng government IDs? Ako, once lang ako naka-encounter niyan dun sa Upwork. Pero, paano ba? Binigay ko ba? Parang, I think kung direct hire ka at alam mong mapagkakatiwalaan yung tao, parang for for security and reference, okay lang. Pero before mo gawin yan, I would recommend na i-research mo muna yung company, yung ganyan, or yung client. Alamin mo kung legit ba siya, mapagkakatiwalaan ba o hindi. Kasi, ibang usapan na yung pagka-government ID, di ba? Security mo na rin ng nakasalalay doon. So, before doing any sensitive or before giving any sensitive information, research for feedback, reviews, check for the company, kung merong, ask mo yung company site nila, o yung website link, para, i-research mo muna, alamin mo muna, mahirap na kasi. Okay? Pero most likely, hindi. Lalo na kung sa mga online sites, hindi naman sila nangingi ng ganyan Dahil nga, syempre, may contract naman yun, di ba? Let's say, sa Upwork. Di ba, pag hinire ka doon yung contract. Parang merong middleman, yung Upwork. Tapos, yung client, tsaka ikaw. Okay? Kahit sa Fiverr, hindi ako hinihinga ng ganyan. Okay? Parang, basta mas safe ka kung, let's say, nagsisimula ka pa lang at hindi mo naman kaya mag-freelance pa. Gusto mo, within online sites. Doon ka na lang muna, kung manghingi man, mag-background check ka muna. Pero kung hindi ka komportable, look for other clients. Okay? Shh. Oh, quiet lang ha. Yan na, naglalabasan na yung mga junakis ko. Okay. Teka, balikan natin yung ibang mga comments. Nandito sa kabila. Yan. Okay, so yung mga may tanong pa po, mga pa-shoutout. Uy, kung dun sa mga bago lang po dito, can you parang comment kung, kung naririnig niyo po ako ng maayos ha. Just wanna make sure. You can type, piano. Piano ba? Kasi nanood ako ng Crash Landing natapos ko So kung tama yung pagkakalala ko, ang pangalan ng halaman ng tomato ay piano. Okay? Yun lang naman, naisingit ko lang. Alright. Okay, so sino pa ba ang hindi natin na shoutout dyan? Si Mami Sally Sultan. Uy, nice to see you again. Salamat. Si Suki, lagi ko nakikita yan dito. Ayan. Oh, tama. You can, pwede kang mag-start sa YouTube at Google. Yan. Oy, teka, yung natin. Yung third step natin, third step natin ha, ito, meron kasi tayong binabanggit na 5 preparation steps for beginners para dun sa mga bagong dating lang po. Nasa third step na tayo kasi yung unang step is practice English communication. And then second step is face your fears. So yung mga kinatatakutan mo, hindi pa naman nangyayari, natatakot ka na agad, then you have to face it. Dahil kung gusto mo mag-online job, lahat gagawin mo. Right. Third step is challenge yourself. Yan. Lalo na nagsisimula talaga ako sa pag-online job, di ba ang pinaka-background skill ko lang ay yung aking call center skill, yung kahit pa paano yung pagsasalita at pag-iintindi ko sa mga client, ganyan, nagkaroon na ako ng idea. Pero, totally wala pa akong alam. Although marunong naman ako mag-search sa internet, yun ang nagamit kong puhunan, yung aking pagsa-search sa internet. Doon ako nagsimulang mag-aral, mag-self-learn, mag-research sa YouTube, sa kung saan-saan, yan para alamin. Ngayon, dahil mga karamihan ng mga gusto mag-online job ay mga newbies,
na walang skills, walang computer, walang internet, maraming distractions sa bahay. Kagaya nito, ayan, may mga distractions ako sa likod. Isa lang naman talaga yung gusto ko itanong sa inyo. Will you accept the challenge of working from home? Yun, yun. Will you accept the challenge of working from home? Kasi, like what I said, kung ayaw, maraming dahilan. Diba? Kung gusto, maraming paraan. So, kung yes ang sagot nyo and you want to take the challenge, kahit na ganito yung sitwasyon nyo sa bahay, dapat unang gawin mo, i-assess mo muna yung iyong sarili. Yung iyong current situation. Dahil newbies tayo, ano ang meron ka? Meron ka bang laptop? O meron ka bang internet connection? Meron ka bang desktop? Ano na mga kaalaman mo? Sa lugar mo ba? Maingay ba? Palagi ka bang, yung mga anak mo ba ay demanding sa'yo? Kumbaga, lagi ka na ba nilang kailangan? Kasi, doon mo maiisip or doon mo malalaman ano ba yung mga uri ng services na pwede kong i-offer sa mga clients. Kung ganito yung situation ko. Okay, so let's say maingay ang background mo, hindi mo kayang kasi 'di ba, let's say pag online tutor, karaniwan diyan kailangan tahimik ang background, 'di ba? So kapag maingay ang background mo, check X na 'yon, mahihirapan ka doon. Look for other service na pwede mo i-offer. Kung ikaw ba yung tipong like what I said earlier, kung ikaw ba yung magaling or mabilis mag-type, yan, so yan, pwede yan, check yan sa'yo. Okay. Ano pa? Palagi ka bang, yung anak mo ba maliit pa? Nagpapadedi ka pa ba? Kaya mo pa rin bang mag-type sa keyboard ng mabilis kahit na nagpapadedi ka? Kasi ako nung baby pa yung mga anak ko, ganun nasa lap ko sila. So, gusto ko kasi mag-work from home. So, ginagawa ko ng paraan yun. That's why, kaya ang ina-advise ko sa inyo, considering the situation, do you take the challenge of being a home-based mom? Yan. Yan, sabi sa inyo, may mga distraction talaga. Yan, do you accept the challenge of being a home-based mom? Kasi pag home-based mom pinag-uusapan, hindi lang tayo basta nanay na gumagalaw sa bahay, gawaing bahay, ganyan. Magdadagdag ka pa po ng isang challenge at yun yung pagtatrabaho online. So, kung kaya mo po yun harapin despite all the circumstances, then, start ka na. Ay, yun na yun. Di ba? Yun na yun. Kasi yun nga, karaniwan na problema talaga, walang laptop, walang desktop. Kung wala pa, ayan, isa yung pwede nyo gawin is, kung may cellphone kayo, so walang laptop, walang desktop, pero may cellphone. Ano ang pwede mong gawin sa cellphone para kahit pa paano ay makaipon ka, magkaroon ka ng pera, at makabili ka ng laptop or desktop. Pwede kang mag-create ng videos, di ba? Kagaya nung unang ginawa ko, ito lang lumang cellphone ko ginamit ko. Nag-create ako ng videos, mga tutorials, and then nag-create ako ng account sa YouTube, at nung lumalago na kahit pa paano, yun, nagamit ko yung kahit pa paano, yung pera na kinikita ko dito, nagagamit ko for other expenses. And kung ikaw ay nagsisimula, you may want to make your own videos, and then, di ba may mga nagda-download naman ng mga application for editing? So, pwede mong pag-practicean yung pag-edit ng videos, di ba? Now, kapag nakaipon ka na, may pambili ka na, yung natutunan mo sa pag-edit ng videos, baka gusto mong i-pursue, maging video editor ka na, and then maging graphic editor ka na, graphic designer ka na, di ba? So, then, if you wanna learn more skills, pwede mo nang gawin. So, lahat naman may proseso, lahat pwede nyong pag-aralan, pwede nyong pagandaan. So, challenge yourself. Okay? At nung lumadaldal na naman ako. Nung ako nagsisimula, di ba nung beginner pa lang ako, nung nagsisimula ako, wala pa ako masyadong alam na skills, like what I said earlier. And then, ang ginawa ko, nag-aral akong kasi doon sa school, nung college kami, may parang typing exam, may mga typing, kami, ano ba yun? Typing course, ganyan. So, doon kami nag-practice. And then, nung sa bahay, nung nag-aaral, nung nag-work from home na ako, ina-apply ko pa unti-unti yung mga nakukuha. Yung parang nag-check ako ng mga task description. Nabubulol talaga. Yung mga task description, iniisa-isa ko yun. Kahit hindi pa ako nag-apply. Nag-check ako ng mga kasi sa Upwork or Odes pa noon, nag-check ako ng mga job postings ng client.
Tapos, pag hindi ko alam yun, nire-research ko agad sa Google. Okay, ano nga ba yung yung social media managing, ganyan? Saan ba nagpo-post ng mga saan ba, ano ba yung ginagamit na application for social media posting, di ba? Hootsuite, ganyan. So, inaaral ko kung ano yung mga ginagamit doon. Tapos, kung ano ba? Anong mga editing tools ang pwede kong pag-aralan? Ano ba yung mga applications ang pwede kong gamitin for video calls? So, kumbaga, pinafamiliarize ko yung aking sarili dun sa mga needs ng clients. Okay, so tandaan niyo po yan. Kung hindi pa po kayo ganun kagamay, pwede nyo rin gawin yon. Kung mag-check din kayo, mag-search kayo ng iba't ibang postings ng mga trabaho ng mga clients sa mga categories na gusto nyong pasukan ng trabaho. Gusto nyong applyan para magkaroon kayo ng idea and then tingnan nyo, assess nyo yung sarili nyo, kaya ko ba to? Okay? Challenge yourself. Kung sa tingin nyo medyo mahirap yan, aralin mo para kapag gusto mo nang mag-apply, mas mapapakita mo yung value mo, yung oy client, kaya ko yan, naaral ko yan. So kahit beginner ka, kaya ko po itong gawin. Okay? And I can help you, I can give you the services that you need. Okay? And I am the one that you need. Nice. Ganyan, di ba? Yan. Teka, ano muna tayo? O, ayan, sabi ni Ma'am si Efril. Ma'am si April, meron po, Ma'am si, ito, free training na on hands. Ito, search nila. O, ayan, may sinearch. Tingnan nyo dun sa comment, Meron silang, meron siyang sineshare about sa free training na on hands. Sa government yata to. Ayan, check nyo na lang si Ma'am si April. Okay, so merong isang nagtatanong si Ma'am Shideng. Okay. Hindi ba red flag sa client na sabihan siya kung pwedeng every week or 2 weeks ang release ng salary to avoid scams? To avoid scam clients. I think hindi naman po kasi ako mismo ginagawa ko yan. Sinasabi ko talaga yan eh. Sinasuggest ko yan, especially kung magiging parang direct hire. Diba sa Upwork kasi, every week ang sweldo dyan. Ngayon, kung direct hire, kadalasan, ang gusto ng client ay monthly. Ang gagawin ko, sasuggest ko, client, can we make it every 2 weeks o kaya every week para, kumbaga every week. Okay, sabihin natin every week. Just so we can test muna how we can work together. Ganun, parang test the waters first bago natin gawin yung, let's say, after 2 months, then we can go with monthly sweldo, ganon. Sinasuggest ko talaga yun. Kasi syempre, kahit siya naman hindi pa agad tiwala sa akin, di ba? O ako, hindi pa ako ganon katiwala sa kanya. So, nire-recommend ko na kung okay sa kanya, can we do it for weekly muna, then after 2 months, then we can go for monthly. Okay, so wala namang problema dun. Kung pumayag, di okay. Kung hindi, nasa sa inyo na lang yun kung tutuloy nyo pa rin. Or you'll just look for somebody else. Kasi syempre may mga pangangailangan din tayo, di ba? Hindi naman lahat ng billing na or mga bills at expenses natin ay monthly, di ba? Meron weekly pa rin. So kung sa tingin nyo, worth it na magantay kayo ng monthly, meron kayong other source of income, ganyan, meron kayong ibang pagkukuhanan, then that's fine. Okay? As long as legit client yan, alam mong paying client siya at hindi ka tatakbuhan, yun. Okay yun. Right? Wala namang masama sa pag nagtatanong kayo. Mas gusto nga madalas ng mga client yung nagre-reach out ka din. Right? Or nakikipag-communicate tayo sa kanila. Okay, so, ayan. Ano nga ba? Saan pa ba? Kumabi. Okay, so tanong ni Ma'am Shi Elizabeth. Hi po, Ma'am Shi. Kung mag-VA po, ano po ba ang first step na course na dapat aralin for newbie? Di pa kasi ako nakapag-take ng course sa mga, yung kagaya ng FBA, pero meron tayong mga kasamahan na nag-take ng courses.
Pero kung siguro ako tatanungin at, let's say, mag-create ako ng course, ganyan, karaniwan talaga dyan ang simula ay yung mga madadali muna para hindi nabibigla yung mga students, di ba? Let's say, i-assess mo muna kung mabilis ba silang para makaintindi ng yun nga, English or paano ba, mag-data entry, yan, magta-type muna, ganyan. Kasi yun ang pinaka parang, stepping stone mo data entry, pag-enter ng information, web researching, yan, dalawa na yan, they work hand in hand you can start, they might ask you to researching and paano mag-research, paano mag-gather ng information sa internet. Let's say, paghahanapin ka ng mga website name, ganyan. I'm not sure kung yun talaga yung mga tinuturo kasi hindi pa ako nakapag-try. Pero siguro, mga ganun. O kaya, sa mga natatandaan ko, parang merong mga involved na, social media posting, yung mga Hootsuite. Kasi may mga nakausap ako, yun, nag-aaral sila ng ganun. Email marketing, yan, naggaganon din sila, yung mga MailChimp. Di ba meron tayong tutorial about MailChimp? So, you might want to check that out as well. Pero alam ko, nag-practice din sila sa pag-create ng mga list, ganyan, pag-create ng audience. Ano pa ba? Hindi ko pa alam iba. Hindi pa ako sigurado. Pero sige, babalikan kita dyan. Check natin. Check ko yan sa ibang mga nag-take na ng courses sa yung mga VA courses. Sino pa ba? May mga tanong dyan. Okay, sino ba hindi ko na, sino ba mga nagtanong dyan na hindi ko pa nasasagot? Yan. Oy, sa mga, sa mga gising pa, magtanong lang po kayo kahit hindi work-related. Yan. Kunwari, sino favorite kong singer? Ganyan. Ano ba favorite kong color? Anong motto ko sa buhay? Ganyan, tayo masyadong Ayan. Para chill-chill lang din tayo, lalo sa ganitong panahon. Ayan. Yan, nasagot ko na to. Sino ba? Okay, tingnan natin kasi medyo delay yung mga lumalabas sa akin. Okay, so meanwhile, while we are waiting for other questions, ayan, nasa step number 4 na po tayo. Ayan, step number 4, ask for help. So, dito na po papasok yung kagaya ng mga tanong nyo. Ayan. Alright, so isa-isahin ko muna. Ask for help. Di ba nag-create tayo ng ating Facebook group? Kasi nung una, ang pinaka-goal ko lang talaga is i-build yung aking YouTube channel para I can share videos, tutorials, mga guides, para dun sa mga nagtatanong sa akin madalas, 'di ba? Alam kasi ng mga friends ko na nagwo-work from home ako. So, instead na pumunta sa lead dito at magtanong isa-isa, I decided to build my own channel para ma-address ko kahit paano yung mga tanong nila. And then, I decided, nung medyo dumadami na yung mga nagtatanong doon, I decided to build a community or a Facebook group para, yun, doon makamit ng mga like-minded people. Now, itong step na binabanggit ko, ask for help. So, kung kayo po, like, yung mga beginners, you can also search for groups na magiging komportable kayo, mahihingan nyo ng mga guidance, advices, and you can ask question para alam mo na, baga, pag like-minded people kasi, mas komportable ka, mas may kumpiyansa ka na mas may kumpiyansa ka sa sarili mo na, oy, may nakakaintindi sa akin, hindi ako nag-iisa, kaya ko rin pala mag-work from home. Okay? Now, I would recommend, kasi karaniwan dyan, kapag nag-join ka na sa group, automatic magtatanong ka, di ba? I would recommend, like what I keep on telling sa mga ka-group ko, before you ask question, try to research first. Kasi, isang practice din po yan para sa inyong sarili ng kapag kunwari, di ba, mag-apply ka na sa client, hindi mo naman i-clarify sa client na, client, paano po ba tong trabaho nyo na to? Ano ba ibig sabihin nyo na to? Di ba, ang gagawin mo is, i-research mo siya sa Google o kaya sa YouTube para ma-familiar ka. Pwede mo rin yan gawin or i-apply sa pag nag-join ka sa group. So, instead of asking,
Uy, Ma'am Shi, paano po ba yung email automation? Bago mo itanong, go to Google, go to YouTube, ask or type what is email automation? What is email marketing? Ganyan, how to do email automation. And then kapag nakakuha ka na ng sagot, basahin mo, try mo intindihin, then you can go back to the group and then ask, Ma'am Shi, nag-research po ako about email automation at ito po yung nalaman ko, tama po ba? Baka meron pa po akong na-miss. Or in that way, napapractice mo na yung pagre-research mo, napapractice mo na rin yung, kumbaga, nadadagdagan pa yung kaalaman mo at ang hinaantay mo na lang ay confirmation and additional information from others na maaring makarelate din dun sa tanong mo. Okay? So, yun po yung pinaka-recommend ko sa lahat ng mga nagjo-join sa ating group para hindi po kayo mag-stick dun sa tanong lang ng how, paano po ba ganito, ganyan. Kumbaga, parang nangyayari kasi is inaantay mo yung ibang tao na ka-group natin na mag-search for you, which is, di ba, not a good practice. And dito sa pag-online job, pag-work from home, you really have to work on your own. And when you join a group, dapat ka rin, parang tutulong ka din. You can share information, you can confirm with others kung tama yung natutunan mo, para magtulong-tulong tayo. Pag-usapan natin, ito yung mga na-research niya. Tama ba kayo na may experience na sa ganung bagay? Baka meron kayong magbibigay na input, di ba? So, ganun po. Yan. So, you can seek for advices. And yung binanggit ko kanina na di ba may mga nagtatanong, saan po ba may magandang training courses, ganyan. If you yourself, you can afford paying for a personal mentor or yung mga trainings, ganyan, then ask for their advices. If you can afford, then go for trainings para mas may, parang may guide ka na. Kasi nung nag-start ako, self-taught, self-learn, ngayon ko lang din nare-realize na iba rin pala kapag merong kang, parang may blueprint yung pinag-aaralan mo. Okay? Kasi kapag self-taught, walang problema sa self-taught kasi ako halos, almost 10 years kong ginagawa yan. So, okay lang sa akin yan. Okay? Kasi mahilig talaga ako mag-research. Pero sa iba na mas gusto nila yung pag nag-training sila, pag nag-take sila ng course, nandun na nakalista ng lahat ng kailangan nilang pag-aralan, okay lang din po yun. Walang problema doon. Nasa sa tao naman kung ano yung gusto nating landas na daanan para matutunan natin. Okay? Basta can afford nyo, okay lang po. So, just ask for assistance, just ask for help. Okay? Kasi, dadating talaga sa point na kailangan din natin ng tulong. Okay? Yun lang, avoid lang natin yung tinatawag na spoon feeding. Kasi yun nga iba, nag-aantay lang ng sagot. Okay? So, search din, i-google mo, alright? So, check lang natin ibang tanong. Ayan, malapit na rin tayo matapos, ha. So, kung may mga tanong pa po, shout out. Okay, tanong lang po, tanong. Ayun, si Popshi Dennis. Popshi talaga. Kung may mga gusto kayo, meron kayong suggestion na tawag sa mga daddy, ha. Kasi sa mga mami momshi. So, sa mga Popshi na lang. Anong gamit mong softbox lighting? Ito ba yun? Tama ba? Yung nabili ko lang to sa Shopee. Basta tinype ko lang for videos. Yun, gusto mo i-send ko sa iyo kung magkano ko nabili at kung saang store. Basta hindi ko naman tawag dito. Yan, nakita ko lang yan di yata kita sa camera. Pero hindi ko alam yung mismong tawag dito sa lighting ko. Naglagay lang kasi, parang complete package na siya. Tapos, yung ilaw na lang ang binili ko, tapos nilagay ko. So, ganun lang. Hindi ko alam yung eksaktong tawag kasi parang wala naman siyang brand dun sa Shopee. Yun po. Okay, so sa nagtatanong po, kay Ma'am Shi Christine, o Christine, kung tama ko, Christine, yan, Ma'am Shi Christine. Sa paggawa po ng resume, kailangan ba talaga ilagay ang educational attainment kahit hindi related sa pag-virtual assistant? Kasi hindi naman talaga ako gumagawa ng resume dun nung nag-Upwork ako kasi hindi
Parang once or twice lang ako hiningan. So, halos ang information ko doon ay hindi masyadong updated. Kahit ngayon, hindi updated eh. Pero, yes, pwede mo naman po ilagay, lalo kung wala masyadong mailagay na content, pwede mo ilagay kahit hindi related sa pag-virtual assistant kasi wala naman tayong, di ba, pag nag-aaral ka naman sa college, wala naman talagang related dun about virtual assistant. So, yes, you can add, pero I would recommend na mas mag-focus ka dun sa dami ng pwede mo munang ilagay na skills, ganyan. And kung may mga testimonials ka na nakakuha, let's say, nakapagtrabaho ka na sa iba, may mga clients ka na, at mahingan mo sila ng review or testimonials, might as well you put it there. And yung mga natutunan mo, yung mga experiences mo, yung mga skills na pwede mong ilagay, kahit wala ka pang naging client ha, pwede yun. Ang gawin mo, pag-aralan mo yung mga skills ng isang virtual assistant. Then kapag na-search mo lang, like, 5 skills, ganyan, ilagay mo yun sa resume mo kasi para yun yung mas ma-highlight. Dahil hindi naman masyadong tinitignan talaga kung high school, nakapagtapos ka ba ng high school lang or nakapag-masters, masteral ka sa college, hindi naman ganun kahalaga yun. As long as you can give value and you can help your clients, you can provide services to them, mas dun sila after. Okay? And especially kung may mga alam ka na dun sa mga tasks na i-assign sa'yo or kung ikaw ay freelancer at alam mo na may mga skills ka na pwedeng i-provide for your client, mas dun sila mas dun sila titingin. Okay? Yeah. Okay, alright. Yan. Yan, yung mga hindi ko pa na-shoutout dyan ha. Yan. So, sino ba dyan? Oy, kung may mga may mga followers tayo ngayon ngayong live na nakita lang tayo sa YouTube, can you please write down in the comment section kahit YT lang para alam ko lang kung sino-sino yung mga galing doon or kung sa Facebook group, kung ka-group natin kayo, can you please write down group o FB group, ganyan na lang, FB group. Okay, so tanong ni Ma'am si Carla Marie. Hello. Sa Upwork pa rin po ba ang current home-based job niyo po? Okay, yes po, meron pa rin po akong work sa Upwork. And yung client ko dyan is nasa, I think, 5 or 7 years na. So, yung rate ko yun pa rin. Pero okay lang kasi, kumbaga, tiwala na rin siya sa akin. So, okay lang sa akin. So, meron ako sa Upwork. Meron din ako sa Fiverr na mga clients kasi sa Fiverr, doon ko naman ginagawa yung aking specialized skills for email automation. Tapos, ngayon, as I said, nag-aaral naman ako for freelancing. I'm trying to build my own name. Magawa tayo ng website so I can offer my specialized skills na, as freelancer na. Okay? Pero hindi ko pa rin syempre iwanan yung aking Upwork at yung aking mga Fiverr clients. Okay? So, yun. Oy, okay. Magandang tanong. Ma'am si Gian, kung tama yung basa ko. Ma'am si Gian May Despi. Hello po, and hello din sa baby mo sa picture. Ayan. Hi ma'am, from Tanawan, Batangas. Oy, kamusta po kayo dyan? Sa mga followers natin dito, sana okay lang po kayo. Ayan. Stay safe. Tanong niya, ask ko lang po, pwede po ilagay sa work experience na nagmamanage din ako ng sarili kong page for marketing. Meron po kasi ako ice candy business, pero small time lang po naman. Ginawan ko lang FB page, baka sakali may magka-interest din. So far, nakakakuha naman po ako ng resellers doon. Okay po iyon. Kasi, pa rin yun parang skills pa rin siya. Pwede mong masabi na nagmamanage po ako ng aking sariling store. You can mention that. Kasi ako nung meron na akong other Facebook page, nag-ano din kasi ako, nag-online selling ako before. I mentioned that to my client. Kasi, pwede yung maging idea ni client na, uy, itong, may idea sa social media. May alam din siya sa business, social media marketing, social media management, and even managing her own business. So, it's another
service or skills na pwede mo talagang ilagay kahit small time pa siya. Okay, so maganda po yung ilagay sa profile. Ako mga may shoppingera ko. Active pa yan pero hindi updated So sa mga mag-visit, huwag na kayong order muna. Ayun. Yeah, I mentioned that to my client as well. It's actually a plus. Sino sa malapit na tayong matapos. Okay, so, banggitin ko muna yung last step ko bago tayo tuluyang mag-good night. Start now. Wala nang ibang, wag na kayo magkuli-kuli. Wag na kayong mag-isip-isip kung kaya ko ba to. Kasi hindi mo naman masasabi kung when is really the best time unless you start now. Nung ako, kahit natakot ako noon, kahit marami akong alinlangan, dapat ba ako mag-online job? Dapat ba ako mag-work from home? Kaya ko ba? May alaga ko. Ang dami-daming pumapasok sa isip ko. Ang ginawa ko lang, even sa pag-YouTube, I just started. Kahit na gulo-gulo ko, I just started. Okay? Kasi, matututo ka rin eh. Kung talagang gusto mo mag-work from home, it will come naturally dahil sa kagustuhan mo, gagawa ka ngayon ng paraan para matutunan, para yung mga skills, di ba? Magkakaroon ka rin na experience paano ma-interview, paano ba gumawa ng mga services sa Fiverr, paano ba gawin yung mga task ng client. Eventually, matututunan mo yan. Pero hindi mo yan magagawa kung lagi ka magpapadala sa takot at hindi ka magsisimula. Okay, so, para hindi kayo ma-overwhelm, as I said, you can look for job postings, tapos i-familiarize yung sarili nyo, maghanap muna kayo ng mga 2 hanggang 3 online job sites. Kahit hindi nyo na masyadong include yung Upwork kasi, di ba, karaniwan dyan, hindi na-approve. So, to avoid getting depressed, you can look for other clients. You can search for, let's say, ang mga target, parang i-check nyo sino yung mga ideal clients nyo kung sakali, mga business owners din ba? Kagaya nung nagtanong kanina, meron siyang maliit na store na nagmamanage siya ng business niya. Baka mamaya gusto mo, ganun din yung maging client mo para nagkakaisa kayo ng iniisip, di ba? Then, hindi lang naman lahat ng clients nasa Upwork, di ba? Yung iba doon, nasa Facebook group. Kung ang ideal clients mo ay mga photographers, baka nasa Pinterest sila. Baka YouTubers yung mga gusto mong clients, then you can check for YouTube. And then you can send them, you can follow them, you can probably send them emails to introduce yourself and how you can help them. So, hindi lang laging Upwork, meron ding ibang platforms kung saan mo pwedeng mahanap yung mga clients mo. You can also research for yung mga websites kung sakali. Depende rin yan kasi sa mga ideal clients mo para parang yun yung magiging basihan mo how you will get started. And then, let's say, ang ideal clients mo ay mga business owners. Ano ba yung mga karaniwang kailangan nila? Kung sa tingin mo, more on travel arrangements, booking appointments, research mo, paano ba yon? Paano ba yung mga ginagawa ng mga clients ko na to para maitulungan ko sila? Yun, nag-i-start ka na, nagsisimula ka na, di ba? So, that's the, parang yun yung maging, starting point mo. Gusto ko mag-online job, magsisimula na ako mag-research today. Alright? So, ganun lang naman po. You can get the idea sa, let's say, nakapasok ka sa online job sa PH. Kung hindi ka man nakapasok sa Upwork, check mo yung mga available job postings dyan, check the idea, gather information, research on Google para mag-familiarize mo, then start now. Okay? Alright. And lastly, nabigay ko na yung 5 steps. Ko lang muna. Summarize, isa-isay ko lang. Unang step, practice English communication. Okay? Second step, face your fears, yung mga kinatatakutan mo po. Third step, challenge yourself. Ayan. Fourth is ask for help. And lastly, start now. At huwag niyo kakalimutan to ask for guidance from God. Okay? Kung marami kang iniisip na alalahanin, just pray and ask for guidance. Na kayanin nating maging home-based mom. Dahil hindi po biro ito. Hindi po biro yung tatahakin nating landas. Pero with guidance, kaya natin. Okay?
Ayan, so tapos na po tayo tonight. So, subukan natin na Friday ulit. You can ask questions. Okay, so may umahabol lang. Last na to. Last lang. Okay, so Popshi Paulo, ayan. Nice to see you. Ask ko lang po, ano po bang ginagawa sa email automation? Okay. Meron tayong mga videos dyan sa YouTube, yung sa active campaign. Hindi lang naman active campaign kasi ang email platform. Email automation means parang magsisend ng ng mga automatic emails using the email platform. Pero meron kasing parang process yan at merong magandang purpose yung pagsisend mo ng emails. It's not because you want to just sell it's not just to sell products, but to give value to your recipients o dun sa mga makakatanggap na yung email. So, halos ganun. Basta yung pagsisend ng maraming emails or series of emails dun sa makatatanggap. So, merong mga proseso kasing gagawin dyan. And if you want to learn more about email automation, meron po tayong video dyan sa YouTube at baka gawa na rin natin ng mga other tutorials po yan. Okay? So, yun lang po. Magpapaalam na po muna ako dahil naninit na yung lalamunan ko. Magkita-kita po ulit tayo sa mga susunod nating live at videos dito sa Facebook page at even sa ating channel sa YouTube. So, have a great night. Bye for now.